What's up guys? Kuya Juegz here and family! And for today's video, patutubigan natin ang swimming pool! Biya pusyo sa swimming pool! Maglinis ng swimming pool! Mag-swimming na! Ay, may shower lang tayo! Let's go! Shout out nga pala sa kasama ko dyan sa Dahil Municipal Police Station, admin and Kitag family. Shout out sa Mathematics Department ng Moreno Integrated School at sa Mariches! Ikaw, Mateo, Hindi ko alam. mga classmate mo sa Holy Bible. Classmate ko sa Holy Bible. Let's go! Shout out nga pala sa kay Kuya Juegz Farm. Shout out po kay Kali! Tito DJ, hi! Swimming tayo! Punta kayo dito sa amin! Dito sa San Roque, Villa Preciosa! No. May bibidyo kayo.
1, 2, 3, go! Maya! Ay! Ayun! Ayan! Guys! Let's go! Sisi tayo, sisi! 1, 2, 3, go! Woohoo! Sarap! Okay, go! Sige mo kay Margo. Yan, pajak-pajak. Pajak-pajak. Ay, ang galing ni Maya. Marcos, try. Marcos! Sarap swimming. Buruwakan. Lord. Lord, palakasin. Ito yun. Kaya mo mag-anak kita ko? Oo, kaya mo mag-anak. What's up, guys? Marcos here and family! Kami andito sa tipo, nag-swimming po. Kasi gusto yung maawin. O, ikaw naman. What's up, guys? Oh, nanay! O, sige, diyan ka muna. Ito na. O, ikaw na muna, Maya. Maya, Maya's here. Sarap piminggan. And family, sarap piminggan. Ikaw, Kuya Mar.